Yes guys, good morning po sa lahat, lalo na sa mga viewers natin. Salamat sa mga nanonood. Sa mga gustong sumali rin guys, mag-message lang po kayo sa akin or mag-comment down below para ma-set po natin. Sa mga kabataan na gustong lumakas, gustong mag-ensayo, pwede po kayo sumali anytime po. Ay willing ang buong tropa na makipaglaro sa mga kapwa natin bikers guys. At kung bago ka pa lang guys sa channel ko, ay huwag mo nang kalimutan ang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated ka pa sa mga susunod na videos. Yes guys, at ang race na to ay MTB category, exclusive lang po muna tayo. Sa race na to ay INFANTA lang po ang naglaro. Salamat sa mga sumali na taga Barangay Maya, Barangay Poblasyon, Barangay Kato at Barangay ng Bayambang, INFANTA, Pangasinan. Salamat nga pala kay Kuya Herman Alferez na nagmarshal sa race natin na to at sa kasama niya na naghawak ng camera guys. Salamat idol. What? Yes guys, itong race nga pala natin na to ay tansya ko nasa 32 kilometers guys, balikan 16 kilometers yung papunta, 16 din yung pababa.
Kaya good luck sa inyo guys. Kung sino yung mananalo, siya na yung tatawagin natin dito sa INFANTA na malakas sa MTB. Yun, habol. Naiwan na sila. Yes guys, dalawa po yung breakaway natin. May humahabol na isa sa likod. May tropang kato itong nasa breakaway guys. Itong sumusunod ay tropang kato rin. And guys, so bali tatlo na yung breakaway natin. At tingnan natin guys kung makakahabol pa yung peloton. May umahabol na isa pa guys nasa likod. Trimmer. Ayan guys, at naidikit na nga. So bali apat na yung breakaway natin.
Okay, dito sila ikot guys, tapos pabalik na ulit dun sa start line. So, your turn na, your turn. Ito yung apat na breakaway natin guys. Nangunguna si Ivan, pangalawa si Kenji, pangatlo si Ian, at pangapat si Gael guys, na puro tropang kato. Sila po yung malalakas sa MTB. Shoutout sa tropang naka hybrid guys. Sa road bike category siya kasali, si Salvador Niano. Inabutan na lang ng tropang MTB. Kaya unahan mo kaya? Kaya kusinahan mo kaya? Pap. Ano kayo? Alay! Bantay mo kung andyan sila.
na sa tong. Okay, last kilometer na tayo guys at titingnan na lang natin kung sino ang mananalo sa apat na nauna sa MTB. Pila-pila na tayo, pila-pila. Mahirap yung hawak. Pila lang tayo man. Hawak. Sabay-sabay daw sila guys, pero bumanat si Bentong. Nauna si Bentong guys. Ayan, tumabol. Ayan guys, nabol ni Ian. Ayan guys, nauna na si Ian. Ayaw, nanalo. Number 1 si Ian guys. Sumunod si Bentong. Pangatlo si Ivan at pang-apat si Gael. Ayan guys, ang nanalo sa MTB.